nilalagay ko dito sa dahon, ano ito, yung langis ng latik para wag dumikit yung malagkit na babalutin. Tapos ka na punasan, aanin ko na yung galapong. Kusina, gagawa ako ng suman binalay. 3 cups ito. Tubig lang imamasa. Wala na itong asukal dahil gagawa tayo ng sausawan na ano. Gagawa tayo ng ano, ng matamis na latik. Itong pansawsaw dito pag naluto. Mahirap masahin to kasi malagkit. Matigas i-masa. Ito, lamas na. Babalutin ko na mamaya-maya. Kailangan kasi ano ito maigi. Balutin ko na yung suman binalay. Maliit na. Tapos ko na balutin. Huli na ito. Suman binalay. Ito na ang suman binalay. O, ayos ka na. Tapos na nang bulutin. Balutin. Lulutuin ko na. Isasalang ko na. Ito na. Tutubigan ko na. Para maluto na siya. Ay! Lumabas ang apoy. Ito na. Maya. Ito na yan. 15 minutes. Pag sa luto nito 15 minutes, 15 minutes.
Ang paggawa ng 1 cup na gata, 1 cup na ascubadong sugar. Mascubado. Nalagyan ko ng binusang mani. Sorry. Dinikdik ko sa almires. Ilalagay ko ito. Lapik. Palapik. Yan, sarap po. May mani na, may ano pa, lapik. Amin kasi ugok. Yung inano ng lana, maglana ka, may ugok. Yun, yung hinalo ko dito. Saka mani. Luto na. Sarap. Sarap yan mamaya sa suman binalay. Ito, luto na ang aking binalay na suman. Kain na tayo. Ano, nagustuhan nyo itong ginawa ko? Ito yung sauce niya. Lalagyan ko na. Ngayon lang kasi akong gumawa nitong binalay na suman, kaya hindi maganda yung pagkabalot ko. Pero yung sauce niya, perfect ko. Masarap. Hindi ka, kain na tayo. Tikman ko na. Kain ko ah. Ang sarap. Bagay doon sa kunat siya kasi puro malagkit. Sarap sa latik.